Pero bakit po kayo may kwarto dun? Bakit po siya nandun? E eh, po ninyo. Pero bakit nando pa yung dokumento mo sa kanyang kwarto? Uh, as per instruction po, kailangan ko pong permanent. Kanino pong instruction? Yung gaya nga po ng sinabi. Kanino pong instruction? Saputin mo yung tanong ko. Hindi. Pangatlo na akong mag-move to site you in contempt. At iha, hindi kita pakukulong dito. Inisiguro ko yun. Sa attorney po. Galing po kay attorney. Sinong attorney? Uh, attorney Medina po. Uh, I was about to give my time to the Honorable Abante kasi meron lang daw siyang tatanungin yeah. sa kapulisan. But uh, since connection uh, yung na second round na pala siya eh ako po eh, hindi pa nakaka first round. Pwede po bang mag first round mo? <laughs> oh Congressman Ako, I I, I thought uh, Congressman Ako will not be asking question. But uh, uh you are now recognized, uh, Chairman Ako. Mamaya na tayo uh, General Lasso ha. Huh? Okay. Thank you. Uh, may I ask the uh, Secretary Roque, in the last hearing, uh, you were required to submit to this committee the documentations confirming the ownership of the house in Pinewood Subdivision, including the ownership structure of the corporation that owns the property. Have you submitted such? I have a copy, a soft copy of the uh, TCT Antanokobo with me. Ang ko po is, have you submitted such? Hindi po, but I can submit po. Thank you. Uh, do you also uh, have you all already submitted a copy of the lease contract between yunwan and his wife and your wife uh, madam Myla Roque? yes your honor submitted already submitted already your honor thank you uh, have you already submitted the articles of incorporation and other relevant documents for ph2 corporation The corporation, as you have stated, that owns the house in Pinewood subdivision, Your Honor, in the last meeting, Congressman Paduano said that it should be the SEC that should furnish this committee with those articles. That's what the uh, the Honorable Paduano uh, said. That's not what I said. I, nope, well, I haven't submitted, Your Honor, but I was on the assumption that the SEC will bring it here. But that will be no problem. I can submit it, uh, Your Honor. Thank you. Uh, you were also required to submit documentation confirming your formal entry of appearance in the three courts Municipal Trial Court of Porak, Pampanga, the RTC 114 of Angeles City. And the Court of Appeals in the Whirlwind Corporation case. Has this been complied? Mr. Chair, it has been complied. It has been complied? Yes, Your Honor. Now, you may I know, uh, uh, Secretary Roque, when did Whirlwind Corporation get you as their lawyer? Formally for the ejectment case in the month of uh, August of 2023, Your Honor. 2023. So, in other words, uh, uh, it's because of the ejectment case. Yes, Your Honor. Did you know that uh, uh, in the past, before you you were taken as counsel, uh, your friend, Miss Catherine Cassandra Ong, was part of Fairblind Corporation? and later on, was also part of La Lucky South 99. I knew, Your Honor, that she was part of whirlwind and after our meeting with Pagcor, she became representative of Lucky South for Pagcor as well. So, uh, kayo po ay isang abogado. Ano po yung conclusion nyo ron? Ang conclusion ko po, eh, kilala ko siya bilang empleyada talaga ng World Wind, Kasi... Pero, ko na pong, alam niyo po alam niyo rin po na empleyado rin siya ng Lucky South. Uh, hindi naman po kasi nung nagmeeting po kami doon lang siya naging representative ng Lucky South at ang alam ko nga eh hindi ka naman kinakailangan maging stockholder or officer ng uh, licensee para maging representative gaya po nung pinalitan niya na si Dennis Cunanan na hindi naman po officer at hindi rin po stockholder ng uh, Lucky South. So you're not aware of the uh, sublease agreements? between Worldwind Corporation and Lucky South 99. And uh, there were two sub-disagreements. Are you not aware of it? Hindi po no nag-file po kami ng entry of appearance sa ejectment kasi ang kaso po na ejectment ay sa panig po ng mga cruise at sa panig ng whirlwind. So ang nagkakasuhan po ay cruise and whirlwind, hindi naman po kasama sa kaso ang Lucky South. So yung kasong hinawakan ko lang po is kaso ng cruise at ng whirlwind. Yeah. Uh, Did you file or did you file a manifestation in court para para po may quash uh, yung search warrant at saka para makuha yung uh, mga documents doon po sa raids sa uh, Lucky South 99 Opo may mga dokumento po ako doon na protektado po ng batas yung uh, mga bank documents po na ibinigay ko sa aking staff na nakitira doon sa um, sa porak na naisa publiko po at nakita ko nga po sa TikTok na naisa publiko yung mga dokumentong 'yon so nagfile po ako ng uh, motion to quash para maibalik po yung mga dokumento. Uh, ang sabi po nyo, mayroon po kayong mga uh, privileged documents na nandun sa saan po? Ah uh, doon po sa re renamed na lugar sa Porac. saan po specifically? Doon sa place ng Uh, Pogo Hub. Doon po Bakit? sa pag-aari ng Whirlwind po. Uh, so, parehas ang location ng Whirlwind at saka Lucky South 99. That is what you're telling us. Sila po may-ari talaga ng buong premises ng Whirlwind na pinaupahan po nila sa Lucky South. Uh, hindi po totoo yun. Kasi ang may-ari ng lugar talaga ay yung mga cruz Yung, lupa yung po. close friend ni... <laughs> Roslyn. Uh, Mr. Chairman, yung lupa po, pero yung buildings po, yeah, know. sila nagtayo po. Uh, technicality na lang yun, Torny. Uh, pero, bakit po kayo may kwarto doon? Hindi po ako may kwarto doon. Sino yung, po? Yung naging empleyado ko po na nag-aaral po sa isang aviation school sa Clark. Bakit po siya nandun? E, eh, empleyado po ninyo. Ex-employee -employ ko po. Dahil nag-aaral po siya sa Aviation School. Ex na pala? O, oh, ex Attorney, na po. Ex. Opo, ex. Pero bakit nandoon pa yung dokumento mo sa kanyang kwarto? Well, unang-una -una po kasi, yung dokumento po has something to do with the travel to Ukraine. May gera po kasi sa Ukraine at naanyayahan ako ng gobyerno ng Ukraine na sumapi sa isang peace conference. At minabuti ko naman dahil uh, may gera nga doon na dapat meron akong kasama. So nagkaroon po ng pagpapalit ng plano, ura-urada, sinabi ko doon sa dating kong empleyado, umatras yung dalawang kausap ko na dapat kasama ko, uh, subukan natin ihabol ang papeles mo. At nahihabol naman po dahil ang pagpasok sa Ukraine eh, via Poland at uh, binigyan naman po kami ng uh, expedited uh, visa ng uh, Poland at ang ang uh, visa naman po sa Ukraine ay eh, binigay ng Ukrainian government. So kaya po nandun yun, eh, kailangan ko magbigay ng affidavit of support. At dahil nakitira, nakitira po doon yung aking uh, ex-employee, eh doon po nakahanap yung dokumentong yun. Uh, kailan po nawala na empleyado nyo yung tao po na yun? Well, Marso of 2023, wala na po siya. Pero sa malakanyang po, kasama ko yan. So kasama ko po siya at isang buong team ng social media team hanggang... Ako po ay tumakbo para sa Senado. So that was um, November 2021 when I was deemed resigned. Pero yung grupo po nila na natili sa akin hanggang eleksyon. And um, itong nakitira po sa Pogo ay hanggang March of 2023. Pero meron pa po akong dalawang na-retain hanggang month of August of 2023. Ngayon po, wala na akong kasama ngayon sa law office ko na nakasama ko dati. Pwede ko bang isipin na kaya nandun siya sa Pogoham na yun dahil sa pakiusap ninyo? Well, po, pwede nyo pong ma, ma- maisip yun. Sa katunayan po, kasi nung August, akala po nila tapos ng boxing kasi meron ng writ of execution po. Pero nung nag-file po kami sa RTC na motion to record the writ of execution, hindi eh, naman namin inaasahan, nagtagumpay po. So hindi sila napaalis kaagad bagamat dapat by August napaalis na sila So parang tinanaw naman po nila na utang na loob na hanggang ngayon po, hindi pa sila napapaalis doon no? dahil nagpunta naman kami sa Court of Appeals. At eh siguro po, tumanaw rin ng utang na loob at pinagbigyan yung aking dating tao. So, kayo po ang nakiusap? Hindi po. Ang nag-usap po talaga ay yung empleyado ko at saka si Cassie Ong. Paano sila, paano sila nagkakilala? Well, nagpulung uh, nagpulong po kami matapos pong isang pagbibista dyan so, po sa... kayo po ang nagpakilala. Ako po nagpakilala. Yes. Ako nagpakilala. Thank you. Uh, Mr. Chair, may I go to... Uh, uh, Miss Baterna? Yes. Uh, Is she still around? Go ahead. Yeah, andito pa. Go ahead. Yes. Kanina... Uh, Madam uh, Ronalyn, sinabi mo na hindi mo masyadong kakilala si Cassandra Leong. Tama po ba yung pagkarinig ko? Kilala ko po siya, Your Honor, and then nakikita ko rin po siya. Gaano mo siya kakilala? As the work po. Since doon din po siya nagtatrabaho. Doon siya nagtatrabaho? Natatandaan mo ba na noong uh, uh February 2 of 2021, may pinirmahang kang agreement uh, kay Madam Cassandra Ong? Hindi ko na pong matandaan, Your Honor, kasi sobrang dami ko na pong napirmahan na papel. May I request the page to show the sublish contract in my possession to Madam Ronelyn Baterna, so that he, she can determine whether the document uh, is what she signed. Okay, the Commission is hereby directed to um, bring the documents to ano? To Baterna. Go ahead, Congressman Chairman Ako. Ani, Gusto kong hmm. Tanungin kasi 'yun ang susunod ah, okay, okay. na tanong ko eh. Kasi uh... kasi parang siya nang may-ari nung South 99, Lucky <laughs> South 99 eh. <laughs> Madam Roneline, pirma po niyo ito. Apo. natatandaan po ninyo na pinirmahan nyo itong sublease contract na ito Apo. at ang nakalagay dito it's uh, this sublease agreement exec executed and entered into by and between worldwind corporation as the sublessor and lucky south 99 outsourcing incorporated as the sublessee You were in this document, kayo po ang nagre-represent sa Lucky South 99 Outsourcing Incorporated. Tama po ba? Uh, sa totoo po niyan, Your Honor. Sagutin mo lang po yung tanong ko. Tama po ba yung sinabi ko? Eh kasi dito sa dokumento, ito. Uh, itong dokumento, mas kitanongin mo yung abogado mo, hindi maglalay o hindi magsisinungaling itong dokumento. Opo, ako po yung nagperma. Oh, bakit? Bakit ikaw ang pumirma, Iha? Uh, as per instruction po, kailangan ko pumirma. Kanino pong instruction? yung gaya nga po ng sinabi. Kanino pong instruction? Sakitin hmm? mo yung tanong ko. Hindi, pangatlo na akong magmumove to site you in contempt. At Iha, hindi kita pakukulong dito. Inisiguro ko yun. Sa attorney po. Galing po kay attorney. Sinong attorney? Uh, attorney Medina po. Attorney Medina. Mr. Chair, may move that uh, we invite also attorney Medina so that We will find out kung sino po ang nag-uutos talaga dito. Siya ba yung ng NFC, law firm? Hindi pa. Uh, iba pa yung attorney Medina, hindi yung kasama din sa lawyer mo yan? Hindi pa. Oh, sige, we'll be inviting the... Uh, Mr. Chairman. Mr. Chairman. Uh, well, will eh, you allow it, Congressman? Hindi, hindi. With the Congress of Attorney General. Yeah, I'm just asking. Hindi kasi pinapa-invite No, wait, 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 wait. Of course, kaya nga. I'm just asking if, he, if he's going to allow you to interject. Let's put order. Okay? Sige, go ahead. Uh, so, I uh, will be inviting Attorney Medina. Anong first name niya? Anong first name ng Attorney Medina? Attorney Medina lang po yung, yung pagkakilala ko. Yung, what? what? Attorney Medina lang po. Ang alam mo? Opo. How can we invite there's a lot of Medina. Sa may ano po, sa may Clark yung office. Ano na? Yung office niya po sa May Clark malapit po What's the uh the address ng ano? Sige, uh, ComSec will uh, coordinate with you. Go ahead, Congressman uh, Ako. Mr. Chair, if I remember it right, I think In one of the hearings, we have Huwag ka magalit muna. We have already invited uh, that Attorney Medina. Pomsek, have we invited Attorney Medina already? Huh? Not yet now. Nagagalit na right? you have invited the last That's year. why I want to interject with regards to Attorney Medina because that is my question to Diles Kulangan. And we invited him last hearing. Okay. So, Uh, it was manifested the invitation on Attorney Medina in the last hearing. So what's the pleasure of Congressman Paduano? Sure, if it's not there, No excuse. Then we'll issue, issue a order. Okay. So uh, this uh, a a uh, and that's a motion. to it, motion to, uh, to uh, issue a court order to this uh, person, Attorney Medina? Which we have invited in the last hearing and never, uh, um, uh, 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 communication with us. So, uh, any second motion? There's a second motion. Any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Go ahead, Congressman. Uh, Akop. thank you, uh, Mr. Chair. uh May I go back to attorney or secretary Roque. Yes, Mr. Chair. Yes, uh doon po sa pagrepresent niya sa Whirlwind Corporation. Uh sa kaso uh laban po na Ronaldo Cruz Froilan Cruz. Tama po ba ito? Tama po yan. Tama. Tama po yan. Now, what is the status of the case? Ngayon po nakabinbin po siya sa Court of Appeals kasi naghain po kami matapos ma-recall ang uh, ang writ of execution, naghain po kami ng petition to annul judgment sa Court of Appeals. Tapos dahil uh, rin-recall po ng RTC ang writ of execution, nakabinbin po ngayon sa MTC porac ang uh, issue ng writ of execution habang nakabinbin din po sa Court of Appeals yung uh, Um, petition for annulment of judgment. So, hindi po nadidesisyonan kung sino talaga ang may-ari? Ah, wala naman pong issue kung sino may-ari. Pag-aari po talaga ng Cruz. Is ang there... issue lang is uh, yes. yung issue po ng possession at ang issue po is um, kung nabigyan pa ho ng due process ang whirlwind doon sa pagdinig ng ejectment case. Kasi nga po, medyo komplikado, kaya sana gusto ko nandito yung mga Cruz. Nagdidimandahan po yung anak at tatay na Cruz. At uh, ang nagpaupa po sa whirlwind ay yung tatay na Cruz. At uh, it so happen na ang registered owners pala ng lupa ay ang mga anak ng Cruz, pero minimintay naman ni tatay na Cruz na hindi naman sila nagpundar noon. But in any case, dahil ang mga anak po ang registered owner, sila po nagdemanda. Now, ang version po ng whirlwind, hindi nila alam na nagdemanda ang mga anak ni Cruz dahil ang summons tinanggap ni tatay na Cruz at siya ang kumuha ng abogado para mag-appear for whirlwind. Nung una po, nanalo yung abogado at na-dismiss ang kaso for uh, ejectment sa MTC. Pero nung naapil po sa RTC, na-reverse at yung nga po, nagkaroon ng writ of execution. At dun, dun na po kami pumasok na no meron ng writ of execution sa RTC. Uh -huh. Aha. Are you aware of the decision of the uh, Court of Appeals? Meron decision po pero nagsahain po kami ng motion for reconsideration. Ano po yung ano po yung uh, decision ng Court of Appeals? Yung Court of Appeals decision po eh natalo kami doon sa petition for uh, annulment of judgment pero may pending motion for reconsideration po kami. Ang sabi ng Court of ng Court of Appeals eh hindi po pwedeng annulment of judgment kasi nga ang nangyari matapos magkaroon ng rate of execution, nagkaroon daw ng compromise agreement na pinasok naman ng whirlwind. At dahil pumasok sila doon sa kasunduan na yon, ay hindi man parang na yung defect doon sa hindi naman sila nabigyan ng pagkakataon na depensa ng sarili nila. At naniniwala po kami, no, ng issue of law, kung mapapatunayan talaga na hindi sila binigyan ng pagkakataon na madinig ng hukuman, eh dapat talaga null and void yung decision at lahat po ng compromise agreement na ipinasok asang ayon sa isang null and void na na, na decision ay null and void din yun po yung nakasaad sa aming motion for reconsideration thank you uh mr chair may i move that we re-invite uh, the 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 uh, the cruz family in okay. the next hearing so move mr chair yes okay there's a motion to uh, invite the uh, cruz family This will be the second time that we have invited them, but they have written us a letter of excuse. Uh, have you seen the letter of excuse, uh, Congressman? Okay. So, uh, any second motion? Second. This is uh, seconded seconded. Any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Thank you, Mr. Chair. Uh, I will, uh, my questions be uh, will be asked when uh, the Cruz family will uh, honor our invitation. Thank you. Mr. Chair. May I like to manifest also that I'm now submitting a copy of the uh, transfer certificate of title electronically to the committee secretary? Okay, thank you uh, so, so much, uh, Secretary uh, Roque.